It's time for DJ Rocky's Secret Files. Pastor ang boyfriend ko at nabuntis niya ako. Hi DJ Rocky. Sana maitampok mo itong story ko. Avid fan mo talaga ako eh. So ayun, itago mo na lang ako sa pangalang Charing. At ito ang aking secret file. Isa akong member ng Baptist Church dito sa amin. At meron akong BF na pastor. Yes, BF as in boyfriend. I know sobrang rare ng mga ganito. Kaya sa lahat ng magagalit sa akin, pasensya na, hindi ko na kasi kaya. So ayun, 1 year and 7 months na kami ng boyfriend kong pastor. At kung hindi ako nagkakamali, mag-iisang taon na rin kaming nagsasama sa iisang bubong. Opo, tama lahat ng narinig ninyo. Hindi pa kami kasal, pero nagsasama na kami ng palihim. Ang hirap pala ng ganitong sitwasyon, DJ Rocky. As in, sobrang hirap. Hindi ko alam anong pinasok ko. By the way, I'm 20 years old. And he's already 28. Medyo malaki yung gap namin pero age doesn't matter, ika nga, diba? May nangyari na rin sa amin simula nung 19 years old ako. Actually, hindi ko rin alam paano kami tumuntong sa ganitong sitwasyon na nagsama na kami sa iisang bubong. Siguro, ganun talaga kapag once na may nangyari na sa inyo, parang mawawalan na kayo ng pakialam sa mga nangyayari sa paligid ninyo. Wala rin pong nangyari sa aming ligawan. Opo, kasalanan ko. Nagpakatanga ko, pinairal ko ang kalandian ko kaya nakuha niya ako at sumama ako sa kanya sa isang motel. Hanggang sa nagtuloy-tuloy after 2 months, nabuntis ako. Nalaman ko na lang bigla nung nakaranas na ako ng spotting sabay gamit ng PT. And yun, positive. Tinago naming dalawa yun. Nung una sabi niya sa akin, kung gusto mo panagutan natin yan, I'm more than willing. Habang yakap-yakap ako. Pero his actions speak louder than his words. Nung mga time na yun, tuloy pa rin siya sa pakikipag-chat sa talagang mahal niya. At ang sakit-sakit para sa akin noon kasi buntis ako, DJ Rocky. Wala akong pwedeng mapagsabihan. Wala akong pwedeng iyakan. Wala akong pwedeng sandalan. Pakiramdam ko noon, iniwanan ako ng lahat. Pati siya. Lalo na siya. Kahit Kristiyano ako, ilang beses ko nang tinangkang magpakamatay. Noon yun pero lagi akong pinangungunahan ng takot at mga luha ko. Hanggang sa isang araw, habang pauwi kami galing church, nagdugo ako. Sobrang baho at sobrang dami as in. Malayo pa lang yung kaibigan ko, naamoy na niya. Noong mga time na yun, hindi ko pwedeng sabihin kay pastor kasi kausap niya ang family niya at baka makahalata sila na umiiyak ako sa takot. Kinabukasan, lumapit kami sa kakilala namin na marunong daw maghilot. Dahil nga sa hindi pa kami pwedeng pumunta sa ospital together dahil baka may makakita sa amin na ibang tao at mahalatang kaming dalawa. So ayun, pagdating namin sa naghihilot, sinabi niya na nalaglagan daw ako. So no choice kami. Kung hindi, humanap ng nangraraspa. Nung mga oras na yun, sobrang sakit ng loob ko. Gusto ko magwala, gusto ko mawala ng nararamdaman. Gusto ko bigla na lang akong maglaho pero hindi pwede. Kasi wala Wala akong magagawa. Noong mga oras din na yun, kinestyon ko ang Panginoon. Sabi ko, Lord, bakit? Bakit nangyayari sa akin to, Lord? Lord, bakit hindi mo na lang ako kuhain? Lord, anong ginawa ko? Gusto ko lang namang tumulong sa ministry mo pero bakit ganito naman kasakit yung kapalit? Dahil sa manangyari na yun, na-depress ako.
Graduating ako ng grade 12 noon at hindi na ako makapag-focus sa studies ko. Nagka-cutting classes na ako para tumambay sa isang park at mag-isip-isip doon. Tumulala maghapon. So ayun, dahil sa mga nangyari, muntik lang naman ako hindi makagraduate. Nagkaroon ako ng isang summer at hindi ko tinake dahil ayaw na akong suportahan ng mga magulang ko dahil masama ang loob nila sa ginawa ko. Noon kasi, hindi ako ganun eh. Lagi akong nasa top. Hindi man highest honor pero hindi ako nawawala sa top students. Hanggang sa eto na nga, hindi na ako nakapag-college dahil 2 taon na ang lumipas at hindi ko na naititake yung subject na yon. Naranasan ko rin ang palipat-lipat ng apartment dahil sa hiya akong bumalik sa bahay namin dahil sa mga ginawa ko. At eto, hanggang ngayon, tuloy pa rin kaming nagsasama ni Pastor. Minsan masaya, madalas masakit. Kasi literal na masakit talaga siyang magsalita. Naranasan kong masabihan ng burden, curse, pangit ka, hindi ka maganda, nakakahiya ka, sana namatay ka na lang. Gusto na kitang palitan, no choice lang ako eh. Sumpa ka habang buhay. At marami pang iba. Ang saya, diba? Kayo ba? Naranasan nyo na bang isama ng boyfriend nyo sa fellowship nilang magkakaibigan tapos iwan-iwanan ka lang? Alam ko naman na sinabi mo sa akin na dapat akong matutong asikasuhin ang sarili ko pero sana naman kahit konting pagmamahal lang maramdaman ko, diba? Ang tagal-tagal mo na akong tinago. Pati ba naman kasama ang friends mo, kailangan ganun mo ko tratuhin? Parang ganun ba? Hindi ko alam eh, DJ Rocky, saan patungo ang buhay ko? Kasi hindi na rin ako gaanong nakakapagbasa ng Bible ko at nakakapag-pray. Active ako sa church, yes, pero hindi pa rin ako fully surrendered kay Lord. Hindi ko alam, siguro kasi dahil masyado na rin akong down, wala nang natira para sa sarili ko. Nagsisettle ako sa sitwasyon na alam kong hindi ko naman deserve. Sobrang dami ng hinanakit ko. Nakakapagod na. Nakakasawa na. Durog na ako. So, after few months, eto na naman. Magto 2 months nang delayed ang menstruation ko. So, eto na naman halos araw-araw, dumadagdag na naman yung masasakit na salitang naririnig ko. Kesyo sa ako ang sinisisi niya dahil ayoko raw humiwalay sa kanya. Pero hindi naman sa ayaw. Hindi ko lang kasi alam kung saan ako pupunta after kong talikuran lahat para sa kanya. Okay kami ng family ko pero iba na talaga eh. Ni kahit matulog doon ng isang gabi parang nahihiya na ako. Ang dami na kasi talaga nang nangyari. Kaya kung sakali mang positive to, huwag kayong mag-alala. Ano mang parusa ang kaharapin naming dalawa, hinding-hindi ako papayag na ipakasal ako sa kanya. Pangako ko sa sarili ko, kapag nag-positive to, hahakutin ko lahat ng gamit ko dito at uuwi ako sa bahay namin. Alam ko naman na kahit gaano ka pa kalokong anak, itatanggapin ka pa rin ng pamilya mo, 'di ba? And this time, magdedesisyon naman ako para sa sarili ko. And eto lang ang mensahe ko para sa'yo. Kabs, mahal na mahal kita. Alam kong kasalanan ko lahat. Sorry kung pinahirapan ko lalo ang buhay mo. Sorry kung ganito lang ako. Hindi maputi, hindi sexy at hindi maganda. Sabi mo pa nga sa akin nun, okay na sanang pakasalan ako kung maganda kaso hindi eh. Kabs, patawarin mo ako kung madalas makulit din ako. Kulang kasi ako sa aruga at pagmamahal ng pamilya. Kaya lagi ako nagpapayakap sa iyo at nagpapakis. Sana anumang mangyari sa ating dalawa, sana kayanan natin pareho. Pastor ka, pero hindi ko makita sa iyo yun sa tuwing nag-aaway tayo at nagagalit ka. Pagod na akong i-chat yung sarili ko every time na mag-aaway tayo kasi binabawalan mo akong mag-open sa iba. Because for you, sinisiraan kita when in fact, naglalabas lang naman ako ng sama ng loob ko. Sana lagi mo ring tatandaan tulad ng turo nyo. Nagiging ganito lang ako dahil sa'yo. Ang dami mong sinabi, ang dami mong hanash sa buhay mo. Ako never sinumbat sa'yo to. Pero sana masampal ka sa pamamagitan ng sulat ko na to. Alam ko, hindi mo talaga ako mahal. At alam ko rin na never mo akong mamahalin.
Kasi sabi mo nga sumpa ako sa buhay mo. Mahal kita pero mas mahal ko tong baby ko. At kung positive man to, sorry pero kahit mamatay na ako ngayon mismo, hindi ko nahahayaan pa uli na madurog ako dahil sa'yo. Hindi biro ang magbuntis. Natandaan ko pa noon, marami akong gustong kainin pero hindi ko mahingi sa'yo dahil nagagalit ka. Pwede lang ako manghingi kapag tayo na lang dalawa. Akala ko after ng mga nangyari na yun, magiging okay na ang buhay ko. Kasi mapapasaya na kita dahil nalaglag na yung bata na dinadala ko pero hindi pala. Kulang pa lahat. Kung para sa'yo, sumpa ako? Sumpa to? For me, no. Isang malaking blessing ni Lord to sa buhay ko. Maybe this is not the right time for us, but this is the perfect time for the Lord. Mawala man ako sa simbahan, ulit-ulit kong pasasalamatan yung Panginoon sa lahat ng sakit na dinanas ko ngayon. Alam ko, balang araw, lahat ng to mapapalitan ng kasiyahan. Naging mapait man ang journey ko. Lahat ng to, someday, aanihin ko ng may kasiyahan. Thank you, DJ Rocky. Sobrang nahimasmasan ako at nailabas ko to. Lagi kasing may limit kaya hindi ko pwedeng i-open sa iba. At kung gusto niyo akong bigyan ng advice, paki-PM na lang din ako yung curse burden sa Facebook. Muli, ako si Charing at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.